welcome back to my channel. So, for today's vlog, for tonight's vlog so, mag-unboxing taog akong gi-order nga sapatos. So, ang iyang Facebook o iyang YouTube channel ako lang i-type. Butang lang ako sa description guys para kung ganahan mo, mapalit mo sa iya. So, i-unbox na natin ang akong gi-order nga sapatos. Tadaan! So, muna siya. Ang iyahang YouTube channel guys is basta ibutang lang ako sa ubos. So, muna siya. Wala ba na ako naablihan guys. Naabot ganin na. Patanaw na to. Ablihan na to ang akong gi-order na sapatos. So, let's go. Napag yung message guys ang nakabutang mo. Itong basahon na. Tupuritang vlogger. Unboxing na this. Love. Ang mga amazing. Oh, diba? So, ibutang lang ako sa description sa ubos guys ang iyahang Facebook o ang iyahang YouTube channel. Kasi in case na ganahan. Diba? Nga pa isudlanan oh. Another carton. So, let's go. So, ito siya guys. Pagdihan na natin. Easy. So, tadadang! So, ang iyahang color guys is more siya ay pagka-fusion red tapos siya guys na so ang size ni guys kaya ako yung TL 43 or 44 so guys nindot ay guys nice guys siya oh. Cotton guys cotton so natin so guys kaya nakabutang ang mga size. Kaya akong order guys, kay giganahan ko sa color. Hindi kayo siya. So, diligid ka magmahay guys. Diba? Yan. So, ibutang lang ako guys ang iyahang Facebook para kung ganahan mo mag-order sa iya guys i-message niyo lang siya para mag-comment lang mo sa iya mga hindi pang post doon sa inyong ganahan na sapatos kaya super nindot kayo siya promise anatay pang volleyball karungkuan foundation sa NAC sa muna iyahang likod guys may spiking so sobrang indot siya ganahan ko thank you salamat so muna na ako regalo sa akong birthday para guys kasi guys oh indot na. So, i-try na to kung may spike ba siya. So, mabalik ako.